Isa po mapagpalang panonood sa inyo mga kaibigan at mga kapatid. At tayo po ay muling magkakasama na mag-aaral ng salita ng ating Panginoong Diyos. Puri ng Kanyang pangalan sapagkat patuloy po tayong binibigyan ng pagkakataon na mag-aral ng salita ng ating Panginoong Diyos. Patuloy pa rin po na nakakasama namin kayo dito po sa pag-aaral ng aklat ng mga awit. At nawa po, sa isang buong quarter na tayo ay nag-usap-usap, tayo nag-aral, tayo nag-reflect, tinignan natin yung mga major themes. In the book of Psalms, nawapo ay nabless kayo, nawapo kayo nakinabang, nawapo ito ay nakapaglapit sa inyo lalo sa ating Panginoong Diyos. At nawapo ay patuloy na maranasan natin ang kanyang pagmamahal at pag-iingat sa bawat araw ng ating mga buhay. At nagpapatuloy po tayo and as usual ang ating pong magandang pag-aaral will come to an end sapagkat tayo po ngayon ay nasa huling topic ng ating pong pag-aaral sa aklat ng awit. Marami pa na pwede nating pag-aralan, marami pa na pwede nating kunin, marami pa na pwede nating tuklasin. Ngunit ang ating oras ay hindi sapat because sa mga susunod po na mga pag-aaral ay meron po tayong panibagong leksyon na tutuklasin. O meron po tayong panibagong pag-aaral, panibagong tema na ating pag-aaralan. At ito na naman ay makakatulong upang makapaglapit lalo sa atin sa ating Panginoong Diyos. Sapagkat ang pag-uusapan po natin ay napapanahon at makikita natin talagang nangyayari sa mundong ating ginagalawan. Walang iba yung topic po na The Great Controversy. Kaya next week po, samahan nyo po kami sa mga susunod na mga linggo and quarter na wapoy patuloy namin kayong makasama sa mga pag-aaral nito. Pero ngayon, sa pagtatapos ng ating leksyon, dito po sa aklat ng mga awit, Nawa po ay makinabang kayo at mabless kayo sa pag-uusapan po natin. Ang topic po natin is, ang pamagat po ay wait on the Lord. Samahan niyo po ako sa ating gagawing pag-aaral na ito. Ako po si Pastor John Alexis Mercado at patuloy po kayong sumusubaybay sa paglilingkod na ipinagkakalob sa inyo ng Three Points Ministries na napapanood din naman sa Hope Channel Philippines. Puri ang Panginoon, maraming salamat po sa pagkatunay na siya'y mabuti at para, maraming salamat din po sa mga patuloy na sumusubaybay and I'm inviting you to please share the video upang nang sa ganon mas marami pong makinabang at mabless sa lahat po ng ating mga ginagawang mga videos pag-aaral. At sa lahat po ng mga kaibigan, mga kapatid, na laging handang mag-pray, mag-support dito po sa ating online ministry, maraming maraming salamat po at nawapoy patuloy kayong pagpalain at ingatan ng ating Panginoong Diyos. Nawapoy patuloy ninyong maranasan ang kanyang biyay at pagmamahal at patuloy na kayo'y pagpalain pa para ng sa ganun ang inyong pagsuporta sa gawain ay magtuloy-tuloy pa because we want to continue to improve this ministry. All for the glory of God. At mga kaibigan mga kapatid, I hope and pray na maging pagpapala ito, itong huling topic po natin sa kalat ng mga awit at na wapo ay matuto tayo katulad nung pamagat to wait on the Lord. Pero siyempre, bago tayo magsimula, Anyayahan natin ang pangunguna ng banal na spirito sa ating mga buhay upang nang sa ganon, yung ating mga pag-aaralan, mga papakinggan ay maunawa natin at maitanim sa ating mga puso't isipan. Let's bow our heads. Let's pray. Ama po namin Diyos, dakil at makapangyarihan sa lahat. Maraming maraming salamat po sapagkat narito po kaming muli. Nag-aaral ng inyong mga salita at nawa po ang mga bagay na aming mga mapapakinggan, mga bagay na aming mapag-aaralan ay makakatulong upang mas lalo po kaming mapalapit sa inyo. O mahal na Diyos, pangunahan niyo po kami Nawapo po ay tulungan kami na kami ay magkaroon ng malalim na relasyon sa inyo. Sa pagkatalam namin, Panginoon, na ang karunungan, ang katalanuhan ay nanggagaling sa inyo. Ang lakas upang masagawa ang mga bagay na inyong mga sinasabi ay nanggagaling sa inyo. O mahal na Diyos, patnubayan niyo kami ngayon at nawa po sa aming pag-aaralan, makatulong ito upang mas lalo namin kayong makilala at mas lalo namin ang aming buhay sa inyo. Maraming maraming salamat po dahil alam namin na hindi nyo kami papabayan at sasamahan nyo kami ngayon sa pangalan ni Jesus. Amen. Isa po mapagpalang panunood mga kaibigan at mga kapatid. Ang ating pong pag-uusapan ngayon ay pinamagatang Wait on the Lord. Patuloy po dito sa series natin sa Aklat ng Mga Awit. At nawa po ay maging blessing sa inyo ang pag aaral nito. If you miss all the other lessons that we've shared, yung mga previous lessons about the book of Psalms na napakaganda, about worshiping God, pinag-usapan natin yan, about longing for God in Zion, pinag-usapan natin yung, remember, yung, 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 as we look in the past, okay? yung blessed is he, at marami pang iba. If you miss that, I'm inviting you to go back to our page sa social media, at makinabang po kayo at mabless kayo sapagat kung pakinggan nyo po ulit-ulit, for sure, by God's grace, I know that God can continue to speak to us. Ano po? Ang pamagat na pag-uusapan natin ngayon ay Wait on the Lord. At alam nyo, mga kaibigan, mga kapatid, sa title pa lang ay yung salitang wait is not easy to do. Especially as we live in this fast-paced world napakabilis ng ating sanlibutang ginagalawan. Ano po? Lahat napakabilis, 'di ba? Yung mga fast food, yung mga fast internet, yung mga fast charger. Naalala ko noon nung ako ay uh, meron akong kagamitan na kailangan ng battery at ang ginawa ko, bumili ako ng, ng rechargeable para nang sa ganun, hindi ako bili-bili bili ng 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 battery. Anong nangyari, mga pati mga kapatid? Nakabili ako ng charger ang nakalagay, oh, nung nagtitingin ako ng charger ng battery, merong nakalagay doon. This, yung makakacharge ng 2 hours. Yung una nga, hindi pa 2 hours. Meron pa 10 hours mo i-charge. Icha Tapos nakakita ko, merong 2 hours. Tapos bandang uli, merong 30 minutes. Ano po? Merong mga ginagawa ngayon so that you know you don't have to wait so long. Merong mga kagamitan na before you need to charge it for so long, 10 hours. Ngayon may mga gamit na in 30 minutes lang it's already fully charged. And even sa mga charger na mga gadget natin, no? Tumataas yung mga watts, tumataas yung mga uh, kagamitan para nang sa ganun, the device can be charged easily. Ngayon, 'di ba, meron silang mga uh, ginagawa na in 30 minutes dapat 50% ng battery ng iyong gadget ay na-charge na o kumbaga na-recover -na, na by charging it. At marami mga kapatid, bumibilis ng bumibilis. And even our internet, ano, bumibilis ng bumibilis. Naalala ko nung one time, I went to another country. Grabe yung internet. Kung baga, sa office, tuwang-tuwa na ako. Yung internet, nasa 200 Mbps. Kasi syempre po, we have the center for digital evangelism. Naku, nung nagpunta ako sa ibang bansa, tapos sa bahay lang ng kapatid, ay grabe, ang internet, nasa 1 gig hindi hindi 100 per second 1 gig per second. Grabe sabi ko, grabe talaga diba, ng bilis ng internet dito. Ang point mapatid we live in a fast-paced world and waiting is very hard to do. May share lang po akong kwento pa. Nalala ko nung bago yung internet tapos yung internet namin sa bahay parang nasa less than 100 kbps. Nako magda-download ka ng 30 minutes clip o ng mga 200 mbps na video. It will take you five hours. Ngayon, pag yan ay tumagal ng mga limang segundo o sampung segundo o mararing one minuto, ay yung iba ay talagang tolero na, hindi na, makapag, hindi na makapaghintay. And that's why, mga kapatid, we are being reminded in our topic right now to wait on the Lord. And even when it comes to love life, ano? It comes to love life, ang mga tao ngayon hindi makapaghintay. Konting madikitan lang, magkausap lang, nangitian lang, kinilig na kagad, in love na kagad. Okay? Ano po, ganun ang nangyayari. And so we are advised to wait on the Lord. Even pagdating sa mga karamdaman at nasakit, ang gusto natin, gamutin ito kaagad. Kahit na kumbaga yung kalagayan na ating pinagdadaanan is not easy, it's difficult, but we want to get healed automatically and that is why we are advised to wait on the Lord. Kahit sa mga sasasakyan, ano, habang sila'y nagmamaneho, kahit na yan ay nakastoplight pa, pag minsan, you will overtake because you want to reach your destination early, but sometimes it will lead to accident. And so, we are advised to wait on the Lord. Mga kaibigan, mga patid, ang ganda ng pag-uusapan natin. And I think it is just right and it is relevant and it is timely sa ating mga buhay ngayon. And I hope and pray na nawa po ay makinabang kayo, mabless kayo dito at ang ating pong key text na sa Psalms 27 verse 14. Psalms 27 verse 14. Ang sabi po dito, Wait on the Lord, be of good courage, and He shall strengthen your heart. Wait. I say on the Lord. We are being reminded, we are being ordered, commanded to wait on the Lord. And as we wait on the Lord, we need to be of, be of good courage and strengthen our heart. Because as we wait in this world, we get discouraged. As we wait in this world, we feel weak. And that's why. As we wait on Him, as we face all the difficulties in life, as we face all these different problems, trials, and whatever it is that's coming our way, we need to wait on the Lord so that, mga kapatid, at the end of this, ang ganda dahil ang ating Panginoong Diyos ay merong reward for those who have learned to wait. And that's why all throughout the Bible, ang sinasabi, di ba, be patient. Maghintay tayo, magtiis tayo. ba? Diba? Here's the endurance of the saint. Pero ang ganda kasi itong text na ito pinapakita sa atin na talagang sa mundong itong ating ginagalawan, madi-discourage tayo. Sa mundong itong ating ginagalawan, malulungkot tayo. Dito sa mundong ating ginagalawan, mawawalan tayo ng masabuhay na magdudulot ng sakit, ng, nang sama ng loob sa ating mga puso at mas, mawawalan tayo ng pag-asa and that's why we are be, being reminded of this text as we wait on the Lord let's hold on to him let's be strong in him kasi po bakit at the end of all of this pagtiningnan niyo ang buong Bible there is hope in the Lord merong promise ang ating Panginoon na hindi niya tayo pababayaan pababayaan kaya nga po ang sabi ng ng ating pag-aaral ano If there is a final word that we can draw from the Psalms, it should be wait on the Lord. At maraming mga text sa Bible, sa buong Bible, sa Old Testament and New Testament that we are reminding to we are being reminded to wait. And ngayon, maki-mapatid ng as we continue our study, I want to share with you from the book of Psalms, reflections from the book of Psalms, mga different texts that we will use, I want to share with you three points. Nawa po maging madaling paraan para maalala, mag-share ninyo sa inyong mga kaibigan at sa mga kabatid at maging blessing po sa inyo ang pag-aaral natin, ang simpleng pag-aaral na ito. And again, mga mga kabatid, I'm encouraging you to study your Bible and as you study your Bible, I hope and pray na magiging paraan ito upang nang sa ganon, makita nyo rin po yung mga ibabahagi namin at kung merong kayong makita pang iba, na nakikita po ninyo talagang God is speaking to you, God is talking to you, God is giving you all these wonderful reflections, then praise the Lord. Okay? Praise the Lord. Kasi bakit po? Ito ay nagpapakita na tunay ng ating Panginoong Diyos. He cares for us and He wants to talk to each one of us. So mga patid, mga kabigan, let me share with you the three points that I pick up from our study. And the first letter C that I want to share with you from our title, Wait on the Lord, we need to look at the center of our waiting. Okay? Sino ang sentro ng ating paghihintay? Of course, doon pa lang sa title natin, Wait on the Lord. God should be the center as we wait. Tulad po ng sinabi ko kanina, hindi badaling maghintay sa mundong ito. Nadi-discourage tayo at minsan nakakaramdam tayo na para bang may pag-asa pa ba, mangyayari pa ba yung mga sinasabi at mga pinapangako ng Diyos. But the center of our waiting should always be God. Ang sabi sa Psalm 63 verse 1, You, God, are my God. Earnestly I seek you. I thirst for you. My whole being longs for you in a dry and parched land where there is no water. Ang ganda ng text na ito. Ang sabi niya, earnestly I seek you. Lubusan kitang hinahanap-hanap. Ano, di ba? May mga kantang mga ganyan, eh, hinahanap-hanap. Ano? Di ba? Dito mga kapatid, mga kaibigan, ang hinahanap-hanap natin should be God. At ang ganda nung sabi niya, I thirst for you. Ito yung binibigay ko pong ilustrasyon and I'm very thankful to see that in the Bible nandito rin pala. Remember one time doon po sa Makati namin mga kapatid namin na laging sumusubaybay sa pag-aaral ng three points, I shared with you how do we glorify God? How do we worship God while eating or drinking our favorite drinks? While you know while while uh, ano man yung ginagawa natin as the Bible says, ba diba? Whatever you do, do it all for the glory of God. And one of the illustrations that I always share, yung napakainit, lalo na, grabe, no? Sa ibang lugar siguro malamig pa, pero sa ibang lugar napakainit na. Ano po? Napakainit na. At dahil napakainit na, when you go out, you really feel thirsty, and then you're longing to drink something cold or something that will quench your thirst. Ano nangyayari mga kabiyan, mga kabatid? How do we worship God during those times? Yan yun, ini-imagine nyo na, yung masarap na pagkain, yung masarap na inumin, you're so thirsty, you're so hungry, and yet you tell yourself, Lord, I'm thirsty right now, I want water, I want this food, but help me to want you more than anything else. And itong talatang ito ay nagpapakita ng ganong attitude. Ang sabi niya, I thirst for you with my whole being, In a dry and parched land where there is no water. Grabi mga kapatid. Because this person, the one who wrote this, should be longing for a literal water, but by God's grace, even in the absence of water, he was worshipping God in, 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 in his desire to seek God and thirst for Him more than literal water. And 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 I believe that this person who wrote this have a, the clear understanding that Je God the Je Jesus is the living water. Mga kapatid, when he is the center of our waiting, ano man ang ating hinihintay, we remember to wait on the Lord. We focus on him. Okay? In him. He is the center of our waiting sa kahit anong sitwasyon na ating hinaharap sa buhay na ito. Maring ang ilan sa inyo, naghihintay sa pila. Ano, meron kayong pinipilahan na maaring gamot, sahod, or yan ay sa kainan at marami pang iba at ikaw ay gutom na gutom you're longing to receive what you are waiting for but as you wait for it you tell yourself Lord I want to receive my salary Lord I want to buy food Lord I want to buy drinks Lord I want to go home I want to ride the train but help me to thirst for you to hunger for you help me to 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 get the comfort from you more than anything else in this world amen And that's why when we talk about waiting, it is not passive. Hindi ito passive na walang ginagawa. Ito ay aktibong paghihintay na ang iniisip ay walang iba kundi ang ating Panginoong Diyos. Amen? Okay? So mga kabihan, mga batid, again, We need to have him as our center while we wait. May mga ilan sigurong nanunod na mga kabataan. Praise the Lord. Ano po? Last time, I was able to visit a lot of young people. I'm very thankful. Alam niyo mga batid, with the, what the Lord has entrusted your servant na maglingkod sa Adventist World Radio, we not only that I'm able to uh, work with all this, you know, itong mga mga gadgets at matutunan niya mga bagay sa social media and all of that. I get to work with young people. Kasi bakit? While we encourage everyone to be digital missionary, siyempre mga kabataan talaga yung merong talagang kahusayan, kagalingan, at very flexible in learning about digital evangel evangelism. I get to wait. Oh, I get to work. Sorry, I get to work with young people. At alam niyo mga kabayan, mga kapatid, of course, as I work with young people, I get to talk to many of them. Ano po, sa pag-ikot-ikot natin sa iba't ibang bansa. And of course, when you talk about love, alam mo, yung iba dyan talagang they want to hear it. They are excited about it. But sadly, many people today cannot wait. And so as you try to wait for that person, You don't just wait na wala kang ginagawa. Sabi nga nung kasabi yung, yung nabasa kong uh, quotation, while you are waiting for the right person, be the right person. Ibig sabihin, gawin mo habang naghihintay tayo, gawin natin yung mga pamamaraan kung paano tayo magiging tamang lalaki babae doon sa inihintay nating dumating. Hindi yung wala tayong ginagawa, natatamad-tamad tayo. Eso mapatid while we are waiting for that moment na yung ating partner that will come in our life while we are praying we are actively waiting we need to focus our eyes walang iba kundi sa center natin walang iba kundi ang ating Panginoong Diyos ano man ang inyong hinihintay mga kaibigan mga kabatid ituon natin ang ating mga isip sa paghihintay sa ating Panginoong Dios. At pag-usapan pa natin yan na mas maganda pa later on. At alam nyo mga patid, when you say also waiting, it's also perseverance. Kaya nga sabi dun sa text natin, di ba? Be of good courage and he shall strengthen your heart. Kasi nga po, nadi tayo while we wait. Ano po, naalala ko nung ako'y dumadaan sa isang pagsubok bilang pastor. Grabe mga patid, umabot na ng isang taon at anim na buwan ang tanong ko na Lord, how long? Hanggang kailan Lord na ako ay daranas ng ganito Lord? And, some, and I was at the point of giving up. Mga batid, I'll be very open and honest with you na talagang dumating ako sa point na parang sabi ko, yeah, I want to give up. But as we wait on the Lord, we focus on Him, He strengthens our heart. He gives us the per perseverance to continue. Dito po sa ating leksyon, mababasa po natin itong mga bagay na ito. Perseverance is our supreme commitment of refusing To succumb to fear of disappointment that somehow God will not come true for us. God's devoted child waits, knowing with certainty that God is faithful, and those who wait on Him can trust that if we leave our situation to Him, we can be sure that He will work it out for our best. Even at the time, we don't necessarily see it that way. Kahit hindi natin ma-imagine makita kung paano pa mangyayari as we are faithful to the God who is faithful to us we trust that he knows what is best for us maybe this is what it means to wait he is the center of our waiting he is the center ng lahat ng ating mga ginagawa sa buhay sabi pa sa Psalms 5 verse, verse 3 in the morning lord You hear my voice? In the morning, I lay my request before you and wait expectantly. Ah, grabe. I wait expectantly. Ngayon, ito mga kapatid, the principle behind this text na in the morning. Kasi bakit mga kapatid, when we talk about night, it's dark. Okay? It's dark. It seems like parang uh, walang hope, walang pag-asa. And that's why when we see moon or stars during the night, It shows us that there's, alam nyo, may liwanag. And then we know that the, in the following day, there will be sun. And so, this means this mean that yung writer is pointing us that in the Lord, there is hope that morning will come. It will not always be evening. Kaya ang sabi niya, sa umaga, you will hear my voice, you hear my voice in the morning. I will lay my request before you and wait expectantly. We expect that God will answer, and surely God will answer, but He will answer based on what He knows best and not on how we see it best. Kasi bakit po? Madalas yung expectation natin, ang gusto natin, sasagot ang Panginoon sa paraan na gusto natin. Hindi ganun ang Diyos. Sasagot ang Diyos sa paraan na alam niyang mabuti para sa atin. That's why we need to always pray that as we lay our request, we tell the Lord, Lord, your will be done. Ang iyong kalooban ang mangyari sa aking buhay. And eh so mga kapatid, maaaring ang ilan sa inyo naghihintay, maaaring ang may mga taga-subaybay tayo nagsasabi ngayon, Lord, parang Parang hindi na po kayo nakikinig sa aking mga panalangin, parang tahimik po kayo. Ang totoo, mga kaibigan, mga kapatid, ang Diyos ay nasagot, sumasagot at sasagot sa ating mga panalangin. Kaya lang, hindi sa paraan na gusto natin. Kaya dapat ang panalangin natin, Panginoon, buksan niyo po ang aking mga mata upang makita at malaman at maunawaan ano ang nais din nyo para sa akin. Lord, help me to see your will and your plans for me. Open my eyes. Ay, alam nyo mga kapatid, mga kabin, I tried praying those prayers. It's coming from experience. Lord, are you asking me to wait longer? Are you asking me to persevere or to let go? What is your answer, Lord? I know you will answer me. And He will answer. But of course mga kapatid, we need to be ready na minsan ang sagot ng Diyos hindi sang ayon sa gusto natin. Ano po? So, mapatid ang ganda nito. The center of our waiting walang iba kundi ang ating Panginoong Diyos. At ang ganda kasi pag binasa niyo ang aklat ng Awit. Mga kapatid, your reading of the Psalms will never be the same again kasi bakit? Tanda nyo mga kapatid, itong mga nagsusulat dito, they are testifying of their longing and desire for God. Kumbaga, sila mismo mga kibiyan, mga patid, they are testifying at sinasabi nila yung kanilang mga testimony, yung kanilang kagustuhan makasama, makita, at masagot ang kanilang mga panalangin, makasama ang ating Panginoong Diyos. And so as we center our waiting sa ating Panginoong Diyos, katulad ng mga awit, it will also help us to testify Of the goodness of God. Kung maga, kaya nga po sabi ko sa iyo, it's not passive waiting. While we wait, we testify. Lord, I testify of your goodness. Lord, I'm waiting for this. Lord, ito yung hinaharap ko, maharap ako. At tulad sa aklat ng awit, di ba, they share their thoughts, their feelings, and yet they declare and say, Lord, truly, you are loving, you are gracious, you are merciful. Ano po? So, mga kapatid, mga kaibigan, as we are waiting right now for something dito sa buhay na ito, ang inyong likod, naghihintay ng mga ilang mga actions no <laughs> from the top from our leaders from the top naghihintay ng mga sagot sa mga katanungan ano po may mga tayo na nandito sa Sanlibutan but ultimately as we center our lives sa ating Panginoong Diyos as we center our waiting sa ating Panginoong Diyos we are also ultimately reminded that we are waiting for the coming of our Lord and Savior Jesus Christ where all of this Uh, things that we are facing in this world, the negative things will come to an end because Jesus is coming again. Amen? Huh? Okay mga batid, so number one, the center of our waiting walang iba kundi ang ating Panginoong Diyos. Ngayon ito, we are reminded to center our waiting sa ating Panginoong Diyos but as we have read in our key text, sabi ng key text natin sa Psalms 27.14, babasahin ko lang ulit, Wait on the Lord, be of good courage, and He shall strengthen your heart. Wait, I say, on the Lord. Ayan, merong statement doon na be of good courage and as we center on Him, He will strengthen our hearts. Kasi bakit? The second letter C, uh, even though we center ourselves from uh, uh, center ourselves sa ating Panginoong Diyos, to our God and Savior, Jesus Christ, to our God, it doesn't mean that there will be the you know there will be no challenges anymore. Kaya nga sabi doon, be of good courage as we center sa kanya. So ang second letter si natin, challenges. There will be challenges. In Romans 8, mga kapatid, mga kaibigan, napakaganda. Pagbasahin niyo po later yung buo. I will not be able to read here. But in, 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 in Romans 8, we are being reminded yung paghihintay. Kasi bakit? Itong mundong ating ginagalawan, mawawala yung lahat ng mga problema at marami pang iba. But as we wait for that moment that we will be reunited with God, as we wait for that moment na makakasama natin ang ating Panginoong Diyos, we will be renewed, even this world will be renewed. Ang sabi sa Romans 8.22, The whole creation groans and labors with birth pangs. Grabe mga patid, ibig sabihin may mga sufferings and problems na tayo ay haharapin. Kaya po in many of my preaching, I always say, hindi ibig sabihin nakasentro tayo sa ating Panginoon, wala na tayo magiging problema. Magkakaproblema pa rin tayo. Why? Because we live in a sinful world. We live in this world na affected ng kasalanan. At ang kasalanan, hindi lamang tayong naapektuhan, hindi lamang ating kapwa. At pag tayo gumagawa rin ng mali, may mga possible na mga taong maapektuhan din sa ating kapaligiran. And that's why, mga batid, sa mundong ito, nandun pa rin, mararanasan pa rin natin ang tinatawag po nating mga problema ng buhay. Kaya po pag may naririnig kayong mga preachers na nagsasabi ah pag nasa Panginoon ka wala nang problema hindi po yan totoo. Meron pa rin pong problema, meron pa rin pong pagsubok. Ang kaibahan lang as we center sa ating Panginoong Diyos, he strengthens our heart. Meron tayong pinagkukunan ng lakas upang makapagpatuloy sa ating lakad sa buhay na ito. Ang sabi pa dito sa Psalms 126.4-6 Tingnan nyo ha yung reality ng challenges while we wait on the Lord. Restore our fortunes Lord. Ayan na ay, yung mga statement niya. Ibig sabihin nawalan sila ng fortune. Nawalan sila ng mga kayamanan. Nawala yung mga mahalaga sa kanila. Restore our fortunes Lord like streams in the Negev. Those who sow with tears will reap with songs of joy. Those who go out weeping carrying seed to sow, will return with songs of joy carrying sheaves with them. Pero ang point mga patid, although the good news is at the end, merong joy, merong singing, merong mga blessings, but the reality is today there will be challenges, there will be problems. Kaya nga po dun sa verse 4, yung, yung restore our fortunes like streams in the Negev, ang ganda mga patid. Because yung verse 4, if you look at this, yung background nito, the image of the streams in the south, In verse 4 is a powerful metaphor of God's acting suddenly and powerfully on behalf of his people. Why? The very south of Judah was an arid desert region. The streams were formed suddenly and filled with rushing waters after heavy rainfalls during the rainy season. The early and late rains played a crucial role in the success of the agricultural year. Kaya ang sabi niya katulad ng streams sa Negev pero nangyayari nga mga patid, nangyayari lamang ito during heavy rains, heavy rainfalls. And eh so mga kaibigan, mga kapatid gumagamit ng metaphor yung author dito para sabihin Panginoon tulad kung paanong nangyayari 'yon na nasusustain yung agricultural uh, needs ng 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 ng, ng Juda, Lord, alam namin. Tulungan mo kami. Pero sinasabi nila to, ibig sabihin kasi bakit mapatid? May mga times that it's famine. Wala. Walang water. And so mga kapatid, there's the reality of challenges. May mga problema, may mga pagsubok. Hindi yan mawawala dito sa buhay natin. Pero bagamat hindi yan mawawala, ang maganda, kasama natin ng ating Panginoong Diyos, hindi niya tayo pababayaan. Amen? Okay? So, hindi lang yan. We go to sa To Psalms 126. Pag pumunta rin tayo sa Psalms, one, Psalms 92, ganun din. Okay? Bakit po? Sa Psalms 92, pag titignan nyo po, yung first few verses, it talks about creation. Okay? It goes back to creation. Tapos, pag pumunta tayo sa last few verses, it talks about the end time hope in eternal divine peace and order. Okay? Kaya po nandyan, ano, sa Psalms 92, creation and then restoration, okay? merong peace and order that will come. pero sa gitna nito, sa Psalms 92:6 to 7, tignan niyo po ano ang sabi dito? Senseless people do not know, fools do not understand that though the wicked springs up like grass and all evil doers flourish, they will be destroyed forever. Yes by the grace of God, yung mga problema, yung mga gumagawa ng mali, they will be destroyed forever. But the reality is, today, merong mga challenges. May mga hinaharap tayong problema sa buhay na ito. And that's why, mga kapatid, it's, kumbaga, it's common, it's normal in this world that you experience injustices. It's normal, normal common for you to experience uh, sickness. It's normal na ikaw, tayo ay maloko ng mga tao sa paligid natin. Ay, naku mga kapatid, pag pinag-uusapan ay naloko. Ako po'y naloko na ng ilang beses mga kapatid. And sometimes it's sad na, alam mo yun, yung akala mo pang mapagkakatiwalaan mo, these are the people who did it. He, who did it. Ano po? Nangyayari talaga sa buhay na ito. At maaaring yung ilan sa inyo na nanunod, you have in injustices, wala naman kayong ginagawang mali, tapos naibuntun sa inyo, kayo ang nasisi, and that's why, na-demote kayo, o hindi niya na, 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 ano yun, yung Saudi nyo, nabawasan, na, nagka-problema, at marami pang iba na mangyayari sa buhay na ito. May mga pagkakataon, nalalako ko no, minsan, sumakay ako ng MRT. Ano po, pagsaki ko ng MRT, e eh, punong-puno, napakasikip. Ano po, napakasikip. Ang nangyayari mga kabatid, yung nasa likod ko, tinulak ako. Nung no, ako'y tinulak, syempre mga kapatid, na out of balance ako, tumama ako doon sa harapan ko. Naku mga kapatid, ang nangyari po, yung nasa harapan ko, gusto na akong suntukin. Galit na galit. Sabi ko, hindi, hindi, po, pasensya na po kayo. Sabi ko, natulak lang po ako. Pero hindi, ayaw niya maniwala. Alam niyo mga kapatid, may mga ganong mga pangyayari. Mga simple things and yet, we experience it. Okay, there's challenges. Kahit mag alam 'yan mga kapatid, nag-iingat tayo. May accident that can happen kasi bakit? Minsan may mga tao na nagda-drive na wala sila sa Ano may wala sila sa uh, right mind or hindi not not because they are not they're yung influence of alcohol. And so may mga napapahamak. May mga tao na dahil sa kagipitan, anong gagawin nila? Sila ay magnanakaw, gagawa ng kamalian, naapektuhan yung mga tao na nasa paligid. Kaya mga kapatid, mga kaibigan, in this world, there will be tribulations. And in the whole Bible, this, is, this message is very clear. In this world, you will have troubles. In this world, you and I will have problems. Hindi yan mawawala. Mayroon at mayroon, mga kaibigan ko at mga kapatid ko. And so, sabi dito, mga kapatid, but the good news is, even though there are challenges, mawawala yan. Kaya ang ganda sa verse 10, grabe mga kapatid, ang ganda nitong Psalms 92. Psalms 92, nasa sandwich yung reality of challenges. Tapos anong gagawin natin? Tingnan nyo sa verse 10 ang sabi, You have exalted my horn like that of a wild ox. Fine oils have been poured upon me. Okay? Yung yung fine oils, mga kapatid ko, mga ko, and fresh oil, it conveys that the, the, the Sam is renewed to devotion to serve God as His recon, reconsecrated servant. Kumbaga yung sinasabi niyang fine oils have been poured upon me, ibig sabihin mga kapatid, Kanyang muling i-dedicate, Kanyang nire-renew yung Kanyang sarili sa ating Panginoong Diyos at siya'y handang maglingkod sa ating Panginoong Diyos Even in the presence, in the midst of all the troubles and problems in life, Lord, here, here am I. Here, accept my devotion. Lord, I'm renewing my commitment to you. And this is what we need to do in this world while we are facing all the challenges and problems in life, while we wait on the Lord today, we need to submit and give it all to God. Amen. Kailangan isuko natin ang ating mga sarili sa ating Panginoon ang maging concentration ng ating mga isipan at ng ating mga puso yung walang iba kundi ang ating Panginoong Diyos. Amen? Ay, grabe mga kapatid. <laughs> grabe, ang ganda. Ito ang sinasabi ng Psalms 92. Yes, yung creation, there will be troubles and problems. What do we need to do today? Rededicate commit, recommit ourselves to God every day. At pagkatapos ang dulo nito mga kapatid, magwawala yan lahat as we wait on the Lord. Maring hindi mawala sa mundong ito, pero when He comes for the second time, all of this will end. At ang ganda nito, yung fine oils and fresh oil. Ang ginamit na Hebrew word dyan is balal. Let me read this. The psalmist's unique use of balal, implies that the psalmist wishes to present himself as a living sacrifice to the Lord and to consecrate his whole self to God. Grabe, mga kapatid. Eh, so as we wait on the Lord, He is the center. There's the, there are challenges, but what can we do today? Ang magagawa natin today, mga kaibigan ko, mga kapatid ko, ay magtapat at maghintay at i-dedicate, i-commit ang ating mga sarili sa ating Panginoong Diyos. Amen? Kasi bakit siya'y tapat? Siya'y nagmamahal sa atin, hindi niya tayo pababayaan. And that's why, mga kapatid, as we also enjoy yung Sabbath day's rest, ano po, yung seventh day na ipinagkalob sa atin ng ating Panginoong Diyos, This is a reminder of God's creation. Remember yung Sabbath when we talk about the Sabbath it is a it is a uh, symbol or it is a memorial itong Sabbath is a memorial of creation, memorial of redemption and it's also telling us that later on Jesus will come and he will fully redeem us he will, we will experience the fullness of salvation na kanyang ipinangako. And so mabatid, as we wait on Him, may mga challenges tayong harapin, may mga problema, pero manatili tayong nagtatapat sa kanya, mga kapatid. Uh, hindi ko po alam ano yung mga pagsubok na inyong pinagdadaanan ngayon. Maring ang ilan sa inyo, financial ang inyong problema, Meron kayong problema sa kalusugan, may problema kay sa love life, may problema kay sa trabaho ninyo, may tra problema kay sa mga employees ninyo, sa employers ninyo, may problema kay sa business ninyo, may problema kayo sa pag-aaral ninyo, may problema kayo sa mga katrabaho ninyo, may problema kayong hinaharap na hindi nyo alam ang gagawin. Mga kapatid, mga kaibigan, wait on the Lord. Kasi bakit mga kapatid, ang Panginoon, ay hindi tayo pababayaan. But remember, when we say wait on the Lord, we explained a while ago, it's not passive waiting. Nananatili tayong nagtatapat. Nananatili tayong naglilingkod Nananatili tayong isinusuko ang ating buhay sa Kanya ngayon at magpakailanman Nananatiling tayo ay nakatingin at nakatuon ng ating mga puso't isipan sa ating Panginoong Diyos na kailanman ay hindi tayo pababayaan. Nananatili tayong naglilingkod sa Kanya bagamat may mga pagsubok at problema tayong hinaharap. Yan ang ibig sabihin ng paghihintay sa ating Panginoong Diyos. Hindi yung uupo lamang tayo at walang gagawin at sasabihin, hinihintay kong Panginoon. No, mga batid, it's active waiting. We are actively waiting and and we consecrate, we rededicate our lives each day. We surrender it all to Him. And when we have surrendered it all to Him, mga patid, grabe, anuman ang sabi ng ating Panginoong Diyos, we will follow. Even in the face of challenges, when the Lord says, speak up, you will speak up. Even in the midst, in the presence of our enemies, when the Lord says, "Love them," we will love them. And even in the presence of all the trials and problems in life, if the Lord says, "Support the ministry," we will support the ministry. And myopatit by the grace of God, I have witnessed, I have seen, this kind of dedication and commitment from our church members. mga kapatiran. na talaga namang kahit may mga pagsubok sa buhay, kahit may mga problema ang inaarap, tuloy-tuloy pa rin nagtatapat sa ating Panginoong Diyos. And my prayers, ang aking panalangin tayong lahat manatiling nagtatapat habang meron tayong initay sa mundong ito, and especially as we wait for His second coming, for the second coming of our Lord and Savior Jesus Christ. And so number one, center. Number two, Challenges. And the number three, mga kapatid, nabanggit na rin doon sa mga talatang binasa natin kanina, although I'm not emphasizing it, but there is what we call the conclusion of our waiting. So we talk about the center of our waiting, the challenges while we wait, and then the conclusion of our waiting. Ano yung conclusion? Ano ang katapusan? Psalms 30 verse 5, For his anger lasts only a moment, but his favor lasts a lifetime. Weeping may stay for the night, But rejoicing comes in the morning. Anong conclusion mga kapatid? Mandami din nating binasang text kanina. And all of these texts, all of those texts that we have read, points us back to God. And He's telling us that in, as we wait, in the end, at the end of all of this, there is rejoicing and there is joy. Kaya pala sa Bible, here is the patience of the saints. Here's the patience of the saint. May mga challenges tayong harapin ngayon, pero pag tayo ay nakaraos diyan, there is joy. Di ba ganun din naman dito sa mundong ginagalawa natin? Kinikwento ko po kanina, for how many years I was having problem, I was praying to the Lord, I was crying mga patid, and even my wife, she was crying with me mga kapatid. Alam yun, nangyayari po talaga mga kapatid, kahit sa ministry, kasi ang kaaway hindi natutuwa. Talaga mga kapatid, iyak ang inyong lingkod, iyak po ako mga kapatid. Talaga sabi ko, Panginoon, kayo na pong bahala, Panginoon. Pero kung gusto nyo akong mag-stay, Lord, mag stay ako. Kung anong kalooban nyo, Panginoon, yun ang aking gagawin. Kung sabihin nyo, umalis ako dyan, Lord, aalis ako, Panginoon. Basta ang mahalaga, Panginoon, help me, Lord, to see what you want for me. Ito, mga patid, sa paghihintay natin sa ating Panginoon, mahalaga na siya ang nagsasabi sa atin, siyang makipag-usap sa atin kung ano ang dapat nating gawin. Kasi bakit? Nangyari yan sa Israel. Sabi ng Panginoon, pumunta kayo. Sabi nila, hindi namin kaya. Nung sabi ng Panginoon, wag na kayong pumunta. Ano nangyari? Pumunta sila, napahamak sila. And so that's why, mga patid, we need to wait on the Lord. Kaya itong application ng wait on the Lord, it can be applied in our everyday lives and especially in the second coming of Jesus. Dito sa mundong ito, we wait on Him. We wait sa Kanyang guidance and presence. And there are times that the Lord will, alam nyo, parang magiging blank. Of course, actively waiting. nag tayo. Nagpe-pray tayo. Nire-reconsecrate natin yung buhay natin sa ating Panginoon. Kinukumit natin yung ating buhay sa Kanya. Every day, sinusuko natin sa Kanya lahat ng mga bagay-bagay at syempre ginagamit natin yung isip na ibinigay sa atin but at the end of the day we need to make sure that it is the Lord talking to us and I believe God will talk to us kasi minsan i-offeran tayo ng kaaway alam nyo nung mga panahon na may problema mga kapatid ah grabe mag-offer ang kaaway ng mga alternative na parang para bang ang dating yun na siguro ang sagot alam mo yun pag may problema ka biglang sasabihin oh ito ito ito, ito dito may ano dito may mapupuntahan ka dito alam yung pati those are good opportunities. But for me, in my in my in my realization, in my reflections, wherever you go, there will be problems. Kahit saan magpunta mga batid, may problema. Hindi mawawala yan. Kaya kung may problema ka ditong hinaharap, lilipat ka sa ibang lugar, akala mo mawawala. Hindi. Meron pa rin. Kasi bakit ang kaaway nandyan lagi? ba diba? Pinag-usapan natin na karan, parang leon yan na nagahanap ng masisila. Maghahanap ng kanyang mapapatay o kanyang makakain. Kaya anong nangyari mga kapatid? We need to wait on the Lord. Kaya ang pag, kung kayo po umarap ng problema ngayon, the question is, Lord, do you want me to stay or do you want me to go? But help me to hear your still small voice talking to me. At alam niyo mga kapatid, ang ginawa ko, may mga opportunities during that time. Ang prayer ko, Lord, help me to do your will. And it was blank. And for me, when it's blank, For me, it's a message that you stay. Because if he wants me to go, he will tell me. Mga kapatid, he will show me. He will talk to us. So, ang point ko mga kapatid, we need to wait on him. O wait in, wait sa kanya. Ano po, wait sa kanyang kalooban, sa kanyang kagustuhan para sa ating buhay. At ang maganda mga kapatid, pag nalagpasan mo naman, kahit ngayon sa mundong ito, Di ba there's great rejoicing? You will cry out of joy na Lord, salamat. I almost quit. I stayed because you want me to stay. I didn't know that you have great plans for me. Kaya mo pala pinaintulot, Lord, because you're refining me and you're preparing me for something great. And so there will be rejoicing. There will be joy. Ganon din mga patid, when Jesus comes for the second time, all of these problems will come to an end and there will be eternal joy. Wala nang problema, wala nang sakit, wala nang karamdaman, wala na lahat na nagpapahirap sa atin. At alam niyo ang ganda nito, yung Psalms 30 verse 5, we can even connect it to the resurrection of Jesus. Although, we are not saying that in Psalms 30 verse 5, there's really this connection about resurrection ni Jesus Christ. Ang point lang, di ba nung gabi, When Jesus died, when Jesus died and it was night, they were all mourning. And then when the morning comes, yung kanyang pag rise up, ha? Pag, pag rise up. Okay? Maraming tao ngayon, uh, they might be very ano ba 'yun? Yung very lonely commemorating what happened to Jesus. Pero ano po nangyari? Yung, yung yung Sunday morning that he rose up, 'di ba? There's exceedingly great joy na naramdaman ng mga disipulo. Kaya mga patid, weeping may stay for the night. Iyak ang mga disipulo, si Maria at marami pang iba because Jesus died. Jesus was crucified. But the next morning, oh, yung hindi yung, pala next morning, yung Sabbath, there was rest. And then Friday, the Lord uh, died. Uh, Jesus died. And then Sabbath, there was rest. And then Sunday morning, mga kapatid, there was rejoicing. Kaya weeping may stay for the Kaya mapatid yung morning is a symbol of hope. Morning, every time there's another day, it's a symbol, it's a reminder na may pag-asa pa na ipinagkakalubang ating Panginoong Diyos. Ang sabi ni Ellen White, mga patid, talking about the resurrection of Jesus, as we try to reflect, mga patid, kinokonek lang natin ang sabi, over the rent of sepulchre of Joseph, Christ had proclaimed in triumph I am the resurrection and the life these words could be spoken only by the deity all created beings live by the will and power of God they are they are dependent recipient of the life of God from the highest seraph to the humblest animate being all are replenished from the source of life only he who is the one with God could say, I have power to lay down my life and have power to take it again in his divinity. Christ possessed the power to break the bonds of death. And this is a reminder for us yes, in this life we will die. In this life there will be challenges. In this life there will be problems. In this life, we can die because of sickness, we can die because of all these problems, but because of Jesus Christ, there is hope, there is resurrection. We have nothing to fear because Jesus cares for us and Jesus loves us. Amen. mga batid. the conclusion. At the end of all of this, as we wait on the Lord, there is joy. And not only that, there is peace. Bah mga batid? And even now, as we wait on Him, yes. When he comes for the second time, we will experience the fullness of his love, of his grace, of his peace, of his mercy, of joy. Kasi bakit, no more weeping, no more crying. All of this, all of this problem will pass away. Pero even now, we can experience peace. Kasi bakit, look at this testimony in Psalms 131. But I have calmed and quieted myself. I am like a wind child with its mother. Like a wind child, I am content. Kung baga parang yung bata mga kapatid na umiiyak dahil gusto niya ng, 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 ng gatas, siya ay nagugutom, pero pag siya ay pinainom na ng kanyang ina ng gatas mga kapatid, anong mangyayari? There is silence. It's quiet. The child is very quiet and peaceful. Kaya mga kapatid, the childlike trust depicted in Psalms 131, 3 is mature faith that has been tried and tested by the hardship of life and has found God to be faithful and true to His word. Mga kapatid, even today, just like the book of Psalms, those who wrote the book of Psalms, dahil pag usapan natin noong umpisa yan, maraming mga ibat-ibang nagsulat, ng ibat-ibang mga chapters dyan, mga kapatid, they are testifying that yes, when Jesus comes, there is peace, complete peace. But even now, in Christ, we can experience peace kahit na may mga challenges. Kahit in the presence of death, even though we walk in the valley of shadow of death, I will fear no evil because Jesus promised that He will be with us. God promised us that there is life after death. In Jesus Christ, we have witnessed, we have seen. It is being testified in the whole scripture that there is hope in Christ. Yes, there's challenges, but as we wait on the Lord, the conclusion of all the matter, there's perfect joy. There's perfect peace. And I hope and pray, mga kapatid, as we continue to wait on the Lord, as we continue to wait dito sa mga bagay sa sanlibutan, and especially as we wait for the coming of God, the coming of Jesus Christ, He will always be the center. We will be reminded of the reality of all the challenges in life. But at the end of all this, the conclusion of our waiting is that there's joy, there's peace. Why? Because we will be with the Lord forever. Nawapin na bless kayo. Nawapin na kayo sa ating pag aaral na ito. Let's bow our heads and let's pray. Maraming salamat mahal na Diyos. Napakabuti ninyo. Pinalalahanan nyo kami na yes, sa mundong ito, there will be challenges. But Lord, help us to wait on you. Tulungan nyo kami, Panginoon, na magtapat sa inyo dahil kayo'y tapat na Diyos at wala kaming dapat ipangamba. Tulungan nyo kami, Panginoon, na maisentro ang aming mga puso't isipan tangi lamang sa inyo. Lord, thank you sa promise po ninyo Tulungan nyo kami to look beyond na hindi lamang tignan yung mga problema ang aming hinarap but to look beyond and see without the conclusion of our waiting. There is great joy. There is peace. Why? Because makakasama namin kayo. But Lord, thank you that even now we can experience joy and peace because you will strengthen our hearts. Lord, pagpalain nyo po ang aking mga kaibigan at mga kapatid. Ano man problema at pagsubok na kanilang hinaharap, tulungan niyo po kami na magtapat at manatiling humahawak sa inyo. Purihin ang inyong pangalan, mahal na Diyos. Maraming salamat sa aming Panginoon Kristo who died on the cross and was resurrected and now interceding on our behalf and He will come again. Para nang sa ganun, maranasan namin ang fullness of salvation. He will redeem those who have given their lives, who have, who, who gave themselves, consecrated themselves at nanampalataya sa inyo. Maraming salamat, Panginoon, sa pangalan naming Panginoong Jesus. Amen. Maraming maraming salamat mga kaibigan mga kapatid sa inyong ginawang pagsama sa ating programang ito. Nawapoy na bless kayo, nawapoy na kinabang kayo at nawapoy mas lalo tayong napalapit sa ating Panginoon Diyos. Again, let's continue to share this video. Nawapoy marami pong makinabang. And once again, thank you for for sharing. Thank you for your bless for blessing this ministry. Thank you for sharing your resources para nang sa ganun po tuloy-tuloy tayong makapaglingkod online and face-to-face -face at sa marami pang mga iba't ibang lugar. Purin ang inyong pangalan sa pangal. Purin ang pangalan natin, Panginoong Diyos. Muli po maraming maraming salamat. makita kita po tayong muli sa susunod na